Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kaibigan ng warrior ko na si Mother. Yung warrior ko naman, si Jones TPD. Taong 1960s. Masbate. Kumusta, Pinuno? Tawagin mo na lang akong Joe. Noon pa man ay mahilig na akong makinig sa mga kwento-kwentong probinsya. Kasi laking Maynila ako eh. Gusto ko lang ibahagi ang mga kwento galing sa isang taong malapit sa puso ko. Hindi ko ito karanasan, pero sa tingin ko ay makukuha nito ang atensyon mo at ng mga kapwa ko listeners. Mother po kung tawagin ko siya, Pinuno. Si Mother ay nanay ng kaibigan namin ng asawa ko. Kilala siyang manghihilot at kasambahay sa Maynila. Sa kabila ng edad nito, araw-araw siyang bumabiyahe mula Bulacan pa Maynila para maghanap buhay. Madalas niya akong imbitahan sa bahay niya para mag-sleepover. Gusto niya kasing ipakita yung mga aswang na pagala-gala sa lugar nila. Gawa ng abala ko palagi sa trabaho ko, hindi ko siya mapaunlakan. Si Mother ay tubong Masbate at Cebu. Nung bata pa siya, palipat-lipat sila ng probinsya. Ang pamilya ng nanay ni Mother ay tubong Cebu. Ayon sa kanya, pamilya ito ng mga mangkukulam at manggagamot. Ang lola ni Mother ay batikan sa larangan ng panggagamot. Kahit marunong itong mangulam, hindi nila ito ginagawa. Ang tanging ginagawa lang nito ay pinapasa lang ang kaalaman niya sa mga susunod na henerasyon ng pamilya nila. Ayon pa dito, alternate ang pagpasa ng kaalaman sa mga anak. Panganay na anak ang lola ni Mother. Ipinasa ito sa kanyang ina ng bunsong anak at ipinasa naman ito kay Mother bilang siya ang panganay nito. Tinanong ko si Mother kung kaya ba niyang mangulam. Ang sagot niya sa akin, binilinan siya na huwag itong gagawin. Kung kayang tiisin ang sama ng loob na nararamdaman, tiisin niya. Bagkus ay matuto siyang magpatawad, magbigay daan, at magpakumbaba. Unless nasagad na talaga siya ng sobra. Pero hindi pa naman siya nangungulam ever since. Samantalang tubong Masbate at Siquijor naman ang pamilya ng kanyang ama. At pamilya din ito ng mga manggagamot. Ang unang kwento niya sa akin ay ang pinakauna niyang karanasan sa mga aswang na nangyari noong mga taong 1960s. Noong 7 taong gulang pa lang si Mother, sa Cebu ito nakatira kasama ng kanyang ina. Minsan ay kinausap siya ng tiyahin ng nanay niya na magiging aswang ang lola niya na nasa Masbate. Nanay ito ng tatay niya. Bilang bata pa, binaliwala at tinawanan niya pa ito. Nga pala, ang lola ni Mother ay tubong Siquijor. Ang lugar nila dito sa Siquijor ay merong tinatawag na pangos o pangi. Hindi ako sigurado, Pinuno, kung alin sa dalawa dahil hindi masyadong klaro ang pagkwento sa akin ni Mother. Ang ibig sabihin ng mga salitang yan, walang ilong. Kasi may mga tao silang nakikita dito sa lugar nila na literal na walang ilong. Lilinawin ko lang, hindi ko sinasabi na ito ay sa kasalukuyan. Ito ay sinabi lang kay Mother ng lola niya. So walang eksaktong taon ito. Pero aatras pa tayo ng 1960s niyan. Okay? Balik tayo sa kwento. Umuwi sila Mother ng Masbate dahil doon na siya mag-aaral ng elementarya. Si Mother, mahilig lang itong maglaro kapag nasa eskwela.
Palagi lang siyang nasa labas ng eskwelahan nila. Nandoon siya para makipaglaro. Isang araw habang naglalaro siya, may isang manggagamot sa lugar nila ang lumapit sa kanya. Itago na lang natin siya sa pangalang Isko. Tapos meron itong ibinigay sa kanya na medalyon. Ang sabi sa kanya ni Isko, Espesyal ka. Meron kang kakayahan na hindi pa lumalabas sa iyo. Ibibigay ko sa iyo itong medalyon ni Arkanghel. Lagi mo itong susuotin kahit saan ka magpunta. Gagabayan ka nito sa tuwing nasa panganib ka. Magdasal ka ng taimtim at ililigtas ka nito. matapos siyan ay lumakad na si Isko papalayo. Bilang paboritong apo ng lola niya si Mother, palagi siyang humihingi dito ng kung ano-ano. Agad-agad din namang binibigay ng lola niya yun sa kanya. Gawa nga ng paborito siya. Isang umaga, nagmamadali siyang pumunta sa bahay ng lola niya para humingi ng baon. Dire-diretso lang siyang pumasok sa bahay nito. Excited kasi siya sa kung magkano ang iaabot nito. Pagbukas na pagbukas niya sa pintuan ng bahay ng lola niya, bumungad sa kanya yung lola niyang nakatuwad, nakalabas ang tila, nanlilisik ang mga mata, at galit na galit itong nakatitig sa kanya. Hindi makagalaw si Mother nung mga oras na yon. Nangilabot siya ng sobra sa nasaksihan niya. Dagdag pa nito, nakikita niya sa itaas ng puweta ng lola niya na merong parang mga pakpak ang unti-unting lumalabas. Pero ang pinaka nagpagimbal kay Mother ay yung narinig niya na merong lumalabas na tunog dito na napakasakit sa tenga. Isesend ko yung video ng demo niya, Pinuno. Sa takot niya, nagmadali siyang lumabas ng kwarto at tumakbo sa tiyahin niya. Yung tiyahin naman niya, nagluluto ng mais nung oras na yon. Nabigla ito sa pagdating niya. Samantalang si Mother, hindi makapagsalita tapos nanginginig yung buong katawan. Tanong sa kanya, "Oh, Day, napano ka?" Hindi siya makasagot. Hanggang sa binuhusan siya ng tubig na malamig ng tiyahin niya. Doon ay nahimasmasan siya. Sumagot siya na nabubulol-bulol pa. Ang sabi niya, "Si Lola Aswang. Nakita ko siyang nakalabas yung dila. Tapos may pakpak." Tanong ng tiyahin niya sa kanya, "Sigurado ka ba? Ano yun? Anghel na demonyo kasi may pakpak?" Pinanindigan ni Mother na totoo yung sinasabi niya. Matapos yan, sabay-sabay silang nagpunta sa bahay ng lola niya para tingnan kung totoo ba yung sinasabi niya. Kinakabahan na si Mother bumalik. Pero gawa ng usisera ito, tumuloy pa din siya. Gulat na gulat si Mother. Kasi pagpasok nila sa loob ng bahay ng lola niya, normal na ang itsura nito. Parang walang nangyaring kakaiba. Tinanong ng mga tiyahin niya yung lola niya kung totoo ba yung kinukwento niya. Sumagot yung matanda ng, "Ewan ko sa batang yan. Gumagawa lang ng istorya." Hindi sumasagot si Mother nung mga oras na yun. Sa galit ng lola niya, hindi siya binigyan ng baon. Makalipas ang ilang buwan, nagdesisyon ang tatay ni Mother na lumipat sila. At tuloy-tuloy pa rin ang pagpapagamot sa lola niya. Hindi naman yung kalayuan sa dati nilang bahay, kaya patuloy pa rin siyang pumupunta sa lola niya para humingi ng baon.
kasabay niyan, nagiging mausisa na din siya. Dahil walang naniniwala sa kanya, siya na lang mismo ang nagmamasid sa lola niya. Meron ng lola niya na alagang maliit na buhaya. Nakalagay ito sa timba. Nung nakita ito ni Mother, merong nakapaikot na pulang tali sa tiyan nito na kung tawagin sa kanila ay kundiman. Wala naman siyang napansing kakaiba sa buhaya, bukod sa nakapaikot na taling pula sa tiyan nito. Paminsan-minsan, hinahanap niya yung buhaya kasi wala ito sa timba. Tinanong niya yung lolo niya kung saan ba pumupunta yung buhaya, tsaka papaano itong nakakalabas sa timba. Ang sagot ng lolo niya, Hindi ko nga alam kung nasaan yun eh. Minsan nandyan lang, minsan naman bigla na lang nawawala. Hindi ko alam kung anong ginagawang mahika ng lola mo dyan. may hinala ang lolo niya noon na aswang ang napangasawa niya. Pero hindi ito ganon kakumbinsido, gawa ng hindi niya pa ito nakikita ng aktwal. Kinuwento ni Mother kung ano yung nakita niya dati. Ang sagot lang ng lolo niya sa kanya, hayaan na lang at manalangin palagi. Sa tuwing nagpupunta ito sa kanyang lola, suot-suot niya yung medalyon na binigay sa kanya ng manggagamot. Pansin niya na hindi makatingin sa kanya yung lola niya. Palagi lang itong sa baba nakatingin. Isang beses, nagtanong ito sa kanya ng pagalit. Ang wika nito, "Saan mo ba nakuha yan?" Sumagot si Mother ng, "Sa manggagamot la, binigay sa akin." Bilang bata pa noon si Mother, hindi naman niya alam kung anong gamit ng medalyon na yon. Malay niya ba dun? Ilang buwan ang lumipas, hindi gumagaling yung lola niya. Nagkasundo-sundo sila na dalhin sa bahay ng manggagamot ang lola niya. Halos isang buwan na natili si Mother at ang lolo niya sa bahay ng manggagamot. Gawa ng nagwawala ang lola niya at ayaw nitong magpagamot. Ikinulong nila ito sa kulungan na gawa sa bakal. Kahit nga nakakulong na ito, sobrang lakas nito at parang magigiba yung kulungan na bakal. Napansin ng manggagamot na meron ngang kakaiba. Parang may hindi tama. Sa dami ng nagawa niya para sa lola ni Mother, ni hindi man lang ito nag-improve kahit konti. Kaya alam niyang merong mali. Hindi matandaan ni Mother kung paano nalaman nung albularyo yung tungkol sa buhaya. Marahil, nabanggit ng lolo niya yon. Tinanong ng albularyo yung lola niya. Ang sabi nito, "Nasaan yung alaga mong buhaya? Ha?" Nag-iiwas lang ng tingin yun sa kanya. Tapos hindi sumasagot. Habang abala yung albularyo sa mga seremonyas niya, napansin ni Mother na gumagalaw-galaw yung tiyan ng lola niya. Dahil nga dakilang usisera itong si Mother, lumapit siya dito at pinagmasdan niya ng maigi. Sa tuwing gumagalaw ito sa tiyan ng lola niya, parang meron itong iniindang sakit. Tinanong niya ang lola niya, "La, ano ba yung nasa tiyan mo? Bakit gumagalaw?" Sagot ng lola niya sa kanya, "Buwisit ka! Kung ano-anong nakikita mo!" Lumapit siya sa manggagamot para sabihin yung nakita niya. Ang sabi ng manggagamot sa kanya, "Yan yung buhaya. Nasa tiyan niya." Pinagmasdan niya lang yung lola niya habang nakakulong ito. Nang bigla itong nagsalita ng, "Luluwa na yung mata ko kasi ang init mong tingnan." Ang sabi sa kanya nung albularyo,
hubarin muna yung suot-suot niyang medalyon. Nagsabi yung albularyo na gagawin na nila yung huling parte ng gamutan nila sa araw na yon. Pero sinabihan si Mother na umalis dahil tsak na maaawa ito sa lola niya at hindi niya kakayanin yung makikita niya. Naglakad papalayo si Mother. Medyo malayo na siya sa bahay ng manggagamot. Naririnig niya yung malakas na sigaw ng lola niya. Pakiramdam niya, nasa tapat lang ito ng tenga niya habang sumisigaw ito ng, "Ayoko na! Tama na!" Halos mabingi siya at pilit niyang tinatakpan ng tenga niya. Kulang na lang, magiba yung kulungan ng lola niya dahil sa lakas nito. Maniwala kayo o hindi, yung gamutan sa lola niya umabot ng 5 taon sa kadahilanang nakakapit na ang pagiging aswang sa lola ni Mother. Ang sabi ng manggagamot, may aswang na nanghawa sa lola niya. Pinadaan ito sa mga pagkain. Ayon sa kwento ni Mother, meron silang kapitbahay noon na Kulas ang pangalan. Lagi itong naghahatid ng mga ulam. Pero may kakaiba doon. Kasi unang-una, puro luto sa gata ang ulam. At ang mga sahog ay yung mga gulay na madudulas. Lingid sa kaalaman ng lola niya, niyayanggaw na pala siya. May isang mahalagang bili noon ang manggagamot sa lola ni Mother. Ang sabi nito, huwag kakain ng mga pagkaing mapupula at madudulas, gaya ng alimango, sugpo, at mga gulay na madudulas. Ayon kasi sa albularyo, babalik ang pagiging aswang nito at mababaliwala yung gamutan nila kung kakain siya ulit ng mga yan. Pero matapos ang ilang taon, hindi nakatiis ang lola ni Mother at nakakain ito ng isa sa mga pinagbabawal na kainin niya. Sa kasamaang palad, bumalik ito sa pagiging aswang. Dahil wala sa masbate si Mother noong mga panahong yon, may nakarating na balita sa kanya na nag-aagaw buhay yung lola niya at siya ang hinahanap nito. Gawa nga ng siya ang paborito. Hindi sila nakapunta nun sa kadahilanang nakatira sila ng nanay niya sa bundok. Ayon sa bali-balita, ang pinsan niya ang nagmana ng pagiging aswang. May mga nakakita na tinawag ito ng lola niya at sinabing may ibubulong. Sinabi ng lola niya na lumapit siya. Ito namang pinsan niya, nilapit ang muka sa lola niya para marinig kung ano ang ibubulong nito. Paglapit niya ng muka niya, may mga nakakita na may lumabas na bilog na itim na usok sa bibig nito. Hindi sila sigurado kung bato ba yon o kung ano. Pero ayon sa mga nakakita, usok ito na lumabas sa bibig ng lola nila at dumiretso yon sa bibig ng pinsan niya. Nang makauwi ng masbate si Mother, hinanap at pinagtanong-tanong niya ang pinsan niyang si Lina. Nung nagtanong siya sa barangay kung saan nakatira si Lina, ang sagot sa kanya ng isa sa mga taga-barangay, si Lina, yung aswang ba? Hindi nakapagsalita si Mother nun. Kasi baka kapag sinabi niyang pinsan niya si Lina, paghinalaan din siyang aswang. Nung makita niya ang pinsan niya, agad itong kinumusta ni Mother. Konting usapan, nang itanong ni Mother na, "Balita ko, insan, aswang ka na." Sagot ng pinsan niya, Hindi Saan mo naman nabalitaan yan?" Kabado pa itong pinsan niya habang sumasagot sa kanya. At nakatingin ito sa baba niya lang. Napapansin ni Mother na
Kabado talaga itong pinsan niya. Kaya agad na binawi ni Mother yung sinabi niya dito at ang sabi niya, nagbibiro lang siya. Hindi din nagtagal si Mother doon. Umalis din siya kaagad. Makalipas ang ilang taon, hindi nakauwi ng Masbate si Mother. Balak niyang hanapin ang pinsan niyang ito para siya na mismo ang gagamot. Meron kasing bilin sa kanya na kapag 60 years old na siya, pwede niya na itong gamutin. Hanggang dito na lang pinuno. Ito ang unang kwento ni Mother. Okay, opinyon ko sa kwento. Dito ko lang narinig na nagagamot pa pala kahit matagal ka ng aswang. Never kong narinig sa kwento ng iba yan eh. At saka, yung ikukulong ka ng 5 taon, hindi ko talaga narinig sa iba yan. Dito lang sa kwento ni Mother. Pero, malay ba natin, di ba? 1960s. Halos karamihan sa nakikinig sa akin ngayon. Baka mga pataba pa lang kayo sa lupa niyan. Maski ako, baka hangin o ulap pa lang ako ng mga panahong yan. Kaya malay natin sa mga nangyayari sa paligid natin nung mga panahong 1960s, di ba? Kung tutuusin nga, kasabayan yan ng taon ni Mamang. Kaya marami talagang misteryong nangyayari sa bawat sulok ng Pilipinas. Huwag nating isarado yung utak natin sa pag-iisip na kung nasaan tayong lugar, kung ano yung nangyayari dito, ganun na lang din yung nangyayari sa ibang lugar. 'Di ba? Kaya laking pasasalamat talaga sa mga nagbabahagi ng mga kwento nila o ng mga kamag-anak, kaibigan o kahit ano na nabuhay na nung mga taong ito. Mas maganda pa nga siguro kung mas aatras pa tayo sa 1960s, 'di ba? Malay natin kung anong meron doon. Baka mas mahiwaga pa yung mga tipong 1910, 1920s, di ba? Yun kung may buhay pa. Ito naman opinyon ko lang. Kung may opinyon kayo sa kwento ni Mother, malaya kayong makakapag-comment sa ibaba. Nga pala, yung usapan ng video nila, nasa dulo ng video na to. Kung interesado kayo, at kung gusto nyong patunayan na legit itong kwento na galing sa isang matanda na nabuhay nung panahong yun, pwedeng-pwede nyong panoorin. Lahat ng tanong nyo sa kwento, masasagot nun. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Siyempre, diri-diretso ako doon sa pagpasok ko sa kwarto, Diyos ko nakatuwad. Ang buhok noon hanggang dito. Lahat yan nakataas, tapos yung mata niya pulang-pulang. Ay ko, Diyos ko. Ay! Sa sobrang takot ko, napatakbo ko, anong kasan ako nakatakbo. Doon sa tiyahin ko, na may niluluto ng mais. Doon ako nakaharap sa kalan na nangangagat ka? Buti ka mo hindi ako nasunog. Tapos sabi ko, yung parang natulala ka na, nasya ka na, hindi mo mawari kung bakit nagkaganon. Dahil, sabi ng tita ko, panilang ganyan ko. Ang ginawa nila ko muna ng tubig, binuhusan ako, doon ako na, parang naimasmasan. Sabi ko, si Lula, nakatuwad, tapos nililinis ang mata, may ano siya, may pakpak. Angel na na demonyo. Bakpak? Mm-hmm. Malaki na? Pa lang kasi bagong hawa nga siya. Sigurado ka ba? Sabi. Oo, nakita ko talaga, promise. Ginawa nila siyempre. Tapos na yun, di ba? Ewan ko sa bata niya kung ano. Naka-normal na siya. Oo. Hindi na natuloy ako nabigyan ng baon dahil nagalit na sa akin.
So, nung pagpasok mo, hindi mo sinasadya. Eh, oo nga, siyempre spoiled ka sa lula mo. Lang pa yung baon na, excited ka dahil Ah. diretso ako sa kwarto. Iyon yung nakita ko sa kwarto na as in talagang nakatuwad siya na naglilisik yung mata. Na nakalawit yung dila niya na may isang pakpak sa likod. Mga gano'ng kalaki yung pakpak niya? Mga ganyan. Itim? Ha? Itim? Diyos ko, sabi. Paano ba yung tuwad? Paano klaseng tuwad? Tuwad talaga. Nauna yung ulo? Oo, tapos yung buhok niya nakatuwad siya, pero yung buhok niya nakatayo. Doon ako natakot sa sabi niya. Sabi ko, no, yung nangyari sa'yo. Sabi ko, diretso ako. Siyempre natakot ako. Tapos yun na yun. Tapos nung nung sabi ng tatay ko, lumipat tayo. Pinagamot na si Lola ko. Di gumaling na. Sinabihan kami na huwag siyang kakain ng alimango, hipon, basta lahat ng mapupula at saka lahat ng madudulas huwag siyang kakain. Sino gumamot sa kanya? Yung nagbigay sa akin ng ganito. Ito. Ilang taon na ako ngayon. Mag-63 na ako. Dito pa rin to. Pag masama ang pakiramdam ko, yung nasibig ako, tinatanggal ko siya. Kasi yun naman ang sabi. Pag halimbawa nasibig ka, tanggalin mo. Itabi mo. Tapos pag halimbawa kumigdat, tanggalin mo. Ibalot mo siya sa damit na pula. Tapos sa puti. Ah, yun ang gumamot sa lola mo. Babae? Ha? Babae, lalaki. Lalaki. Tapos ang pangalan niya Kulas. Kulas? Humawa din sa lula ko Kulas. Lalaki? Parehas lalaki. Pero ang apelyido ng gagamit, Inok. Inok? Oo. Tapos yung humawa Buhay pa? naman sa lula ko, dahil humawa naman sa lula ko, Inostro. Kulas Inostro naman. Daanan mo ang Joey. Tapos nung hindi nalaman ng lula ko naman sa side ng nanay ko. Hindi pinakita ko nga. Sabi niya, alagaan mo ng mabuti yan. Wala ka pa dyan. Wala na siya. Gagabayan ka niya. Bless ka doon, Ninang. Bless ka doon, hoy. Basta kung ano ang nasa isip mo, tutulungan ka niya. Lagi kang... Paano pala ang ginamot ni lola? Ha? Paano ginamot? Kinulong? Marami siya. Yung hawla, parang hawla ng ibon. Oo. Yun yung ano niya. Kaso, yung si Lula naman, hawla siya, para siyang hawla na. Malaki hawla na. Hawla pero may screen na maliit. Ito nga yun, lumabas. Ay, ito pa hindi pa pala natapos. Aral ako. Mga ilang araw na nakalipas. Mula Bali, hindi sila, nung sinabi mo aswang lola mo, hindi sila naniwala. hindi, kasi sabi naman niya na hindi daw totoo. Gawa ko lang daw. Sinungaling. Eh, wala kang naniwala sa'yo, no? Wala, hindi na ako anak ng karalin, hindi na ako nabigyan ng baon dahil nagalit na. Tapos, pero pumupunta pa rin ako. Dahil ususira na akong number 1, sabi ko sa'yo. Sera ka. Higa ka kasi nakaganto ako eh. Inususo ko talaga lahat. Inaalam ko. Pag nakikita niya kung nakayuko, hindi siya tumitingin kasi pag suot ito. Ah, suot mo na yan nun. Sabi niya, ano ba nabigay niya sa'yo? Ba't ka inagaw suwin? Yung Kuya yan eh. magagamot. Mga agaw Naginamot na siya. Alam mo magagamot na may buhaya siya sa timba? Buhaya? Buhaya, no? Sa timba, ganyan kalaki. May nakatali na pula. Yun daw ang kung tawagin kundi. Ano mo? Sabi ko, Ano yung kundiman? yung pula, nakatali. Sabi ko, sabi ko, yung istikulo ko, sabi ko, look, nasabi yung yung alaga niyo itong buhay. Sabi niya, ewan ko nga nawawala nga Pero minsan naman, nandiyan lang sa timba. Ewan ko ba kung anong klaseng magic ang ginagawa ng lula mo. Yun naman nasabi. Tapos, alam ng lolo ko na may nangyayari na ganun. Pero, hindi siya naniniwala na aswang nga si Lola. Dinaliwanag ko sa kanya, sabi niya, bayaan mo siya kung maging aswang siya.
Basta maglingkod ka lang sa Diyos. Katagan mo yung binigay sa iyo ng matanda. Basta pinagagawin. Hindi pa rin gumagaling hanggang sa kinulong siya. Dinala na siya dun sa Ilang mga bahay. ilang buwan? Dinala na siya dun sa bahay ng magagamot. Doon na kami. Siguro mayroon kami doon isang buwan. Kay kuya na to, kay kuya na to. Nung nung napansin na nung magagamot na parang umiiba, sinabi niya na, asaan yung buhaya sa lagang? Ayaw niya sabihin, pero nakikita ko sa kere ng lolo ko. Gumagalaw, sabi ko na. Ano yan? Hey, Jessica, ano napapansin mo, Jessica? Sabi ko, gumagalaw na tapos pang gumagalaw sumisigaw ko. Malaki yung tiyan niya? Oo, tapos hindi sabi mo, Tama wala. na anak. Sabi ko, matulas. Sabi ko, ang tiyan ni Lula gumagalaw sa kanya. Buhaya yan. Oo. Yun yung ikaw yung tatay. Ah, buhaya. Akala ko butiki. Hindi buhaya, yun yung may tali na sila. Ang tawag yung tindihan daw. Siyempre, hindi mo pa alam dahil bata ka. Naman man ako kasi pinaalsan niya. Buwa na mata ko dyan sa init sa'yo. Kaya sabi naman nung manggagamit, tanggalin mo muna ang anak niya. Itago mo. Tapos sabi, tinago ko. Sabi niya, total may control ka naman. Tinago ako naman, tinago ko. Gawin naman eh. Sabi niya, ay, Samunday. Rinunda kasi yung Samunday. Palagi pa sa baka. Wag! Wag! Kaya na tinulong siya. Sabi ko, Ay, napinahingi ka kay Papa. Sabi naman nakatot, huwag ka lalapit. Sabi niya, ilayin yung bata na yan. Dahil baka maawa sa lula niya yan. Naku, narinig ko si Dawin Lula. Ayaw ko na! Basta kung nagtatapit ng tenga. Malakas yung sigaw niya. Ha? Malakas. Malakas kasi yung kulungan bakal na nga yun eh. Nauuga pa nga daw. Ginawa, inaalis ako dun. Sabi niya kasi baka mamaya eh. Barong tayo na kunong bata na yun. Hanggang kung malakas yan. Tapos eh, nilayo niyan. Nilayo ako. Hindi. Naririnig ko sa tenga ko. Ang layo-layo ko na. Magmula dito sa bahay na ito. Hanggang liit ng Grand Rule. Pero naririnig ko